The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Signal, kamusta mo tanan? Welcome sa programa nga Heart to Heart. Heart to Heart. Puso sa puso. Igado kun igado. Isaw sa isaw. Kamusta mga kasisid? Lunes ya tamin kita mga kasisid. Ketal? De aton mga kasisid. Este mga tiyempo. Ulan-ulan inante. Kapar bigla ya kalienta el sol. Aquellos mga inante temprano. Era para kami na era. Chene kami nada. Yabira ulit nakasakay. Yamuha. Yabira ulit. Amo gani si tabla sila debe. Preparaw ba before sale? Para hindi muha. Especialmente sa kilos mga takaminaya, di ba? Kumuan sinaw, kaliente el sol, di ba? Rato-rato, bigla kay ulan. So dapat may payong ka. Kaya hindi kita tapade abla el tiempo, di ba? Malo-malo lego luego baka bigla tamen si kay ulan, di ba? At least yan ito taliba payong, di ba? Good afternoon sa mga kasisid natin, ay aquellos mga inante pa tayo espera. Yung nag-aabang sa programa nga Heart to Heart. Kung mga kasisid ato na mga kada equal kasa. Lalo na yung ating mga mom and sir na gobyerno man or nasa opisina, mga pribado, di ba? Mga negosyo natin, negosyante, kamusta na mo tanan, mga bossing, mga madam, na mga gwapo, gwapa. Halina City Hall kung mga sir de atun, mom and sir, ni tambien na mga jeep, yung mga nagbabiyahe. Good afternoon sa lahat ng mga jeepney drivers natin. Basta driver, sweet lover. Basta driver, sweet lover. Good afternoon sa inyong lahat, no, na mga piyagyo, mga oloroso, mga gwapo, mga pogi. Okay? At yung mga construction worker di ato na, kung di ato mga construction worker, good afternoon. Kamusta na kayo? And eto na naman tayo mga kasisid. Kung sa itaming problema, pwede kita buka manera ara. At syempre manhuntoy ko na ustedes hasta luego alas 3 de tarde. At syempre, ang nag-iisang papa ng Zamboanga ay handang tumulong na malutas yung problemang pinagdadaanan mo ngayon. Diba? Kung meron kang problema, siko sa classes diba? Talit ang BNLD aton mga avid listeners andyan para handang ring magbigay ng mga opinion or advice. Siko sa man contigo tapasa este dia, diba? Ikwento mo kung ano yung klaseng problemang meron ka, diba? May problema ka sa about sa pag-ibig na yan, diba? Nasaktan, iniwan, niloko, yakeda tanga-tanga sa porkasa na amor, diba? Ganun amusel, ganyan ang pag-ibig, ablagali sila, love is like bubble gum, mapilit, makabuang. And syempre live din kami sa Facebook mga kasisi. Dakilos kere kanamon mira na Facebook live. We are live sa Facebook and please do like and please share kung pwede. Para kahit papano kon kita, di ba? Alegre kita. Okay? Search nyo lang 106.7 Marino News FM. Okay? Si Mr. William Espinosa Manuel. Hello sir, watching sa panya good afternoon my idol Papa Jones. Okay, pakigreet daw happy listening ng mga Manuel family, Cresmundo family, Olivares and Berha family. Pati mga tambay ara na mga ali na mga Tandu boys. Ay kita sa pwede abla kwanze. Tandu boys at Tuba boys. Tapichi sabay tauwi na heart to heart. Keep contigo. Oy, heart to heart Keber, Tandui pati
tuba si Hunto. Hindi si Keda Conel Tripa, kilawin. Drink moderately, ha? Numagat ben abusaw na kwerpo kay para hindi muri temprano. Hi kun Ate Deng and Adelina Molina Elements na Facebook Live watching from Luyahan. Okay. Mga tambay de baliwasan tabuk daw tauwi ka naton ara. Sabi alam na kasi ligan mga alauna heart to heart kasi, di ba? Lahat na yan nakatutok na sa atin kasi inaabangan nila yung mga problema na pwede kita buka maneras de mga tiyempo, di ba? Siyempre makatuyo, di ba? Uwi kita music o durmi lang kita, di ba? Siyempre uwitan kita mga ansina, mga kwento, di ba? Baligat kami, no? While tali kita ng mga kada equal pwesto, nakapwesto na ba mo? Pwesto! Ayoko! Yakabay balaba plato, si John Carl Sanggadan, and si Mami Landing, Lando Bisaya, nawadan og bisikleta, Okay, ken man niya pwede mira ali bike, yaruba el bike di Lando Bisaya, ya kwan adentro de Casakel na kwan mismo na pader. Ya pone eskalera, ya subi, na bendurmido gaha si Mami Landing, no pwede mira. Keber, el bike ya pwede gatalsa para ruba lang, Así que man con eso sa pwede mira, el color del bike de ese tiene ese nombre Trinks, no? Then may pagka-kwan siya, yellow and yellow gray, tapos black ang gulong, no? Pwera na lang Mami Landing kung gipintahan nila ba, no? Siya pinta te sila na tormento yate, pero si bende lang te sila, Trinks ang kwan ito Trinks yung tatak niya, no? Pero anyway, ipablatter na ni Mami Landing automatic kasi, di ba? Pwede lang siyempre kuwi ko na ese ladron de bike. Hoy ladron! Tupay ra kong bukirlat. Kawatan og bike, kanang mga kawatan og bike, no? Nalang mo adlaw. Por eso no mamang kumpiyansa ustedes maskin tali na adentro casa, check ya bonamente el mga bike si Juanse, amaraw bagat kunese di cadena kay versi adentro mismo del Juanse, no? Adentro del casa na compound jese. Kabar tiene pader alto el pader, tiene pa alambre. Nakaso ka tiene man alya eskalera, amo kalya ya usa alya para subi el mga ladron de bike. Ladron! Bibo pa bo? Alangan bibo. Kinsa man nakakita again sa naay mga bagbaligya bike sa inyo, gikawat ra na, ayo kumpiyansa, ipagpaalam nyo agad dito sa amin sa Marino, kung meron kayong nakitang bike, pwede nyong i-PM yan sa 106.7 Marino News FM sa Facebook para pwede ko na si Mira, si Amoya Base, no? Ara hindi asi karo mga bike ara, di ba? Pwede lang abla-abla sila, bende lang siya, di ba? Ay nako. Okay, again si Julbat watching, and si Mary Ann Cabaluna and Leticia Fernando Taliman, Alina Pangasinan na kikinig. Arnida Cortez watching, no? Hello. And sabi pa niya, eto si Reynan Fernandez also. I-greet natin to lahat. Present Papa Jom, salamat papremyo sa papremyo. Dili pa na ako nakuha akong Dragon Sleeper og sa Load Arnida Galera talon-talon. Uy. Si kinsa pa ni? William Espinosa Manuel. Okay? Nakita ko na to, no? Yung mga gusto mag-text, text lang 0975-072-3036. Amo si LD Amon official text line number. Okay? Sa mga gustong mag-text or baka dyan ustedes mga pabati dyan or
ano ba yung mga gustong i-share, di ba? Diyan ustedes ko sa Kere Abla na tarde ustedes, di ba? Na hindi ta pwede sali, di ba? Tormento kasi kapag hindi mo na ilabas yan, di ba? Especialmente tiyan ito sentimiento na dito yung mismo uban, di ba? Uban dito yung rabyaw to, kabar hindi ito taabla, kabar hunto pa ustedes ng tumahandos na liga na ora, si maoy maoya, tumawya, tahiyahan niya. Hi ka ni Ali con Rino, ha? Rino, si Rino Ebol ali na lantawan. Tali sila ara na dulyan, na asep barena ga sila, tanong wilding. Ambien kanda si Mark, ha? Si Mark and to all Tyrogen P. Arriba Tigre, ali na luyahan, ha? Luyahan lang tawan gani. No? Kanda Rino, ha? Okay? Tauya ba sila? Ready ba man text ustedes kumigo, ha? Si Tauya ustedes para pwede kita man man-text si Mang Grit, ha? Okay, diri sa asinan Papa Joms kusog kaayo ang imong radyo. Pakanta ka og ibang-iba ka na by Renz Berano. Ibang-iba ka na nga, wala nang halaga ang pangako ko. Sakit akong kwan. Basta makakuan og hugot. Minsan okay na din yung may hinala para kapag nalaman mo yung totoo, hindi ka na masyadong mabibigla. Oh, present Biha de Luyahan si Ate Ding. Ay? Dahil dyan, I'll give you lahat kayo para pantay-pantay. 76 ang grado. Ako'y magbabalik mga kasisid, ha? Diyan lang kayo, ha? Ito po ang programang Heart to Heart. Kasama ninyo syempre ang nag-iisang papa ng Zamboanga, Papa Joms. Akilang na 106.7 Marino News FM. And here's something from Atlantic Star. Always. Sisid na. Sambulia. Akal mga noy pabanya Sambulia li na drum. One 106.7 Marino News FM, masisid na an affiliate station of Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. El ora di aton 1:36 na mga kasisid. At ang oras na yan ay hatid sa atin ng One Zion Advertising. One Zion Advertising, they do all kind of signages mga kasisid. Gumagawa sila ng mga classic-classic signages, like example such as mga build-up acrylic signage, build-up Sintra-board signage, Panaplex lighted signage, billboard signage, sticker on Sintra-board, sticker on acrylic printing t-shirt, vinyl heat press, mug press, photographic printing, tarpaulin printing, folded fan, eco printing, temporary plate, cap printing, lanyard printing, PVC ID, keychain, tumbler, invitations, stickers, and also atan repair sila mga old signages tan repair tan rebuild ta kompone sila konese akil mga yakidaya malo mga signages, for telephone number pwede sila yaman ng telephone number 310-975-4 310-9754 or pwede yaman na 0917-707-9115. Ali sila lukaw na San Jose Road, Zamboanga City. One Sign Advertising. Alright. Okay. And syempre, untuk kumigo si Mr. What's up? Ay, alright. Ketal? Murag condition gaya. Oy, anak gyud basta nakakaunog pizza. Palis. Lain gyud. Ako gani murag na pino man akong boses. Murag makagwapog tingog ning pizza. Lain di nang makakaunog pizza, no? Isang magandang hapon po sa ating lahat. Sana pirmi na ana ano. Sana all. Sana all. Sana lagi ganun.
Sana all. Sana all. Okay, gracias, no? Tambien, magandang hapon po sa ating lahat. Oy. Yan, mga ZMST. Yes. Yan, mga kasisid. Alright. Oy, good afternoon. Yes. Specialmente con el di ato na college president si Dr. Jaime G. Halon. Yes. Aha. El Manada. Manada. Nakil daton ko di ko si Dr. Eleanor B. Perez, Okay. Academic Affairs, and also diaton si Dr. Alvin C. Reyes, Okay. and diaton Vice President of Okay. Administration and Finance. Si Dr. Oliver D. Tito, el Okay. diaton Research and Extension. Okay. Yan, magandang hapon po sa inyong mga sirs, ma'am. And si Mr. Roderick D. Yes, Sir Student Affairs. Roderick D. Trio. Yeah. Uy, Although poko busy sila arat. Ansina. Yes, Porque sila busy. So sabi kita kay estigedit dia amo el premier National. national vaccination. So busy sila. So tali sila ara na gym, no. Chene kita live feed din nanti Okay. mga earlier yasi kita runchada kina campus diaton. Okay. Ina mga otro barangay. Grabe el pila pa. Ay, oo, grabe. Tamira yung Oo. el pila ara. El mga hente kire gayot mandamang pa-vaccine. We need vaccine in our life. So, ansina gayot. Diba? Necesita Halos todo. Yobenko. El Yobenko, chene. El Astoria, chene tami Astoria. Okay. Halos todo dul manado. Este gali Papa Joms. Aha. Premier dia. Este diaton live feed din natin Okay. earlier, no? So aliste na MCL Gymnasium diaton ilokaw kina campus. Okay, enante. Siguro mga alas 11, alas 10 na Okay, sina. live feed na Live enante. feed diaton, Okay. report diaton. So noy poko ano lang kay Ben Manada. Poco si Ben Manada. Poko ano lang kay Ben Poko Caliente. Poco de Manada. Poco Caliente kay ese na mga diaton mga viewers si chene alina live feed diaton na streaming amos Elias dinante earlier el recorded diaton kay Poco Manada gat elhan mga hente. Ansina, no? Oo, so still premier dia kasi ya assess el al diaton presidente si President Digong na kita el vaccination bayanihan vaccination Okay. national entero Pilipinas. So amos el mga pasada kina diaton campus local campus, no, mga estudyante hindi lang tamen for students pati el mga adult. El mga pedya. So unto el vaccination por eso Poco Manada si tamira kita na bleacher, no, tada riba amos el mga guardians del mga pedya na yan vaccine. Chene tamin kita akal mga disabled. Okay. Ayan yun din natin. Chene tamin walk-in ali. Chene tamin walk-in por eso liga mga alas 9 de natin aga yan close yan close siya kay Leno ya gayon. Pati pwede tamin poco minora el manahente adentro. Okay. It means isa lang ang ibig sabihin niya na tasinti kita kay manade agad kere man damang pa-vaccine. That's good. Yes, so, maganda 'yan para maabot na natin yung herd immunity, no? Kasi mga kasisid. I think UL declared dia I think 80,000 bisita man vaccine per day. Para man sa December yan. Para pwede kita ingkan sa L 50%. Maski 50% lang. Okay kasi. Kabar nisisita mga 144 vaccination center akin sa Buanga para man target akan sa kanal target. Correct. So Good. Por eso mira kita onde. Kahit maski private mga establishment yan vaccination center. Correct. Kaya eto, alina casa mismo. Sa tutaas tamira-mira lang na Facebook, swipe, ta esconde. Kaya tiene miedo na na dagom. Nadagong pagat yan tiene miedo Papa Joms. Andaya tu, bukaya tu manera. Alamaya tu kung nakel kung ken kung tigutan invite man damang pa-vaccine. Magpa-vaccine ka na. Yes, Ara wala ka ng problema. So pidi tamin kita gracias Papa Joms, no, kun diaton mga
employees namin mga uban Ay, oo. diaton ng mga Okay. employees sa kina Mga- GSMST. Specialmente kunel head COVID response team si Sir Roderick Trio. Okay. Si Oo. Ma'am Olive, yung mga uban ali na mga kentayudan, ng mga maintenance, Wow. taapruha kunel mga linya poko para kida bonamente Correct. pasada. Mm-mm. So el mga diaton uban ali mga kanda Bien mga aktibo kayo. aktibo. I think tiyan tamen ali mga poko ang mga estudyante kal vaccinated ya. Okay. Yan volunteer tamen Volunteer. sila. Uy, bueno. Nahunto na That's kentan good. tan Okay. na encoding dahil mga Kenyan vaccine niya. Okay. So gracias no, yung mga IT di aton, kentan ta support ta ita ayuda na vaccination. El mga pulis. Uy, dito mga iya pwede tumira. magigiting na pulis. Iya pwede tumira inante también na chenigaligat. Di ba so talo. talagaligat al mga dito mga pulis. Pulis pati Coast Guard, Aha. el Bureau of Fire tali. Talya tamin sila. Talitamin sila. Okay. So alegre kita kay Poco manada yan Kenyan yan junto isuporta ko na Okay. dia. Este dia gayot grabe gatel mucho gatel tamandamang pabaksin inante gani aga también lieno tamin gat alya na pasunangka. No manada tamin gatel alya na barangay pasunangka el tamandamang pabaksin. So Actually tan encourage kita na nung makita mira na kunal mga ko sa Brandel vaccine nung makita man importante man igwa lang si todo. Igwa lang si todo. ya tucha lang si kana Oo. tucha kay kina Iskuy Na. ko espera to Correct. con el cosa si tabla sila te iskuy sila que quiere sila Pfizer. yes. Kabar Liga El Tiempo, Liga El Tiempo. Ya kita no ay. Tiene Pfizer pero compra tu. Na correct sa galin no. Amana mucho, Ara, libre. mucho manghasin problema. El problema amo pa kita espera tu. Na. Amo pa tu pa contigo. Por eso Ya que dia era que lian vaccine niya era no era hindi ara tatatormentar sulya. Di ba? grande gati ayuda di aton da Papa John. Ay, no, syempre. Grande ayuda gat tamin se. Para di aton tamin se. Ha? Hindi si broma-broma. Entero mundo ya se. Yes, Entero mundo ya se. Ha? Angkol, anti. Ha? Entero mundo ya ara. Angkol. Taman-taman pa-vaccine. Ha? So, dili pa mo magpa-vaccine. Mahadlo Yes, pa mo sa oo. dagom ay. Diyos ko Lord. Ayoko, matapakukol. Ang mga bata, edad 12, cosa si el mga bata, chenikel 12, di ba? Chenikel de 12 tamen. Oo. De naipaka naton entra, di ba? Tiyan daw ten comment to. Igol. Igol daw di basketball el uniform. Syempre, ZNC se, tailoring. ZNC. Oo, Puro so bonito ka. Kining atong sanina, uniform di aton polo Oh. t-shirt. By ZNC Tailoring. Gwapo. Gwapo no. Puri, so nagwapo pud ang gasugasuot. Color white. White, Polo. Monday, Na ay Monday. tatak na marino. Marino. By ZNC Tailoring. Yo. Thank you CNC Tailoring. Ganahan ko sa color. Wala pa ko color kanang color pink. Ngano ganan yung kag pink? Oy. Wala lang, I love pink. Pati yellow. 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 Right. Ay na Blue, yellow. blue. Nakay blue. Blue. Na ko'y blue. Nuay lang yung kuan. Koloraw. Teta koloraw. Nuay yung koloraw. Black. Black pati koloraw. Dokta representa mga ganito ali. Para next year. Black lang and kuan nuay. Black and koloraw. Oo. Basig mo hatag sila. Ay, ang CNC. Mamu correct Papa Jones. Basin po dahil. Back-Kenamern. Back-Kenamern. Oo. Ay nako, okay, again, text lang 0975072336. Akilos kere man share LD ilang mga problema. Papa no? Jones na chinet man insert gani kita. Oy. Gracias kunal diaton ali na PNP regional na Mercedes na finance department. Okay. So, thank you kadaton mga magigiting na pulis din natin yan bisita. Hindi lang kita man mention yung name. Okay. Okay, para bunano tamen. Kay name pa man official. So, gracias na diaton ali na finance Siyempre. department. Okay. Thank you. Thank you sa kwan. Thank you sa Sa prosa. All right. Ay nako mga kasisid no. And again, we're inviting you guys Yeah. no to think
no? Numayaman dos, ha? Pensamiento. Uno-uno pensaya lang. Una vez siya lang, Oh, manday yeah. ang pabaksin para Correct. na may problema. Papa Joms, good afternoon. Present si Guachingango. More power to Marino News FM. 106.7. Okay? I'll give you 76. Okay? Take it or leave it. Amo na imong grado. Monday karon. Good PM. Papa Joms man, shout out na mga 3 kilyon de Pantano from Miko, thanks. Okay? Cuidado ustedes ali. Peace. And diha daw sa Asinan, okay? Grabe ang Marino. Uy, grabe kat ospital. Chada pregunta Papa Joms, na siguro yan comments te. Ta pregunta tiyan pa ba daw manyana na vaccination na hasta kwando daw. So again man announce lang kita el bayanihan vaccination di aton el National Vaccination Day 3 días November 29, 30 and December 1. Okay. So ken pa ulit el man nuay pa man vaccine pwede pa sila anda con este día hasta 1 del Disyembre. Okay. So siguro cerca daw ustedes na barangay el vaccination anda lang ustedes. Si cerca tamin na kina pueblo anda lang okay. Manadagat el vaccination center ara. So aki na si SMST hasta que hora lang. Depende basta el Tiyan pa ba ara? Tiyan pa el di la target kasi is 500 to 1,000 vaccine yan sila din reserve. Okay. Pero dinante yawiyo parang 600 plus or 700 nasa 700. Por eso yan stop anay sila kay bindal poko manada dentro. So ko ng mga bibientes lang numa ustedes man manalingasa kay 3 días te. Okay. Anda lang na dia ustedes mga cercano mga vaccination center. Okay. Klaro ya kailangan. Yun. Ali daw na asinan si asa ba ng asinan? Asinan diri sa talon-talon ba? Dagan ang mga asinan. Diha di ay na. Talon-talon or asa ba ng asinan? Basta doog dagat. Ay daw si Beng and si Rolid and pwede miss kita. Okay? Miss kita kung Christmas. Ay, hello na ali na cover upper Kapatangan kun Magdaleno and Pilar Mabolo. Roel and Roger Mabolo. Yes. And si Primo Marvin Fernando from Suki Iyang Ventura de Kanukutan. Uy, Primo gali Primo, Fernando, ma-primo si kami. Basta Fernando. Oo, Primo. Siya kami na kina Malagutay, Fernando Ansina. family. Ansina. Oo, shout out Primo, kami na Primo, Malagutay. Manadali Di mo yung mga uncle na basilan, no? Si Cap Reynaldo, Pajardo. Oh, grabe. Di siguraw. Cap bakil kagawad. Basta mo yan lang. Oo. Dali na cerca na kwan na bulingan. Bulingan Pulse. Alright mga kasisid. Ay mag-greet pagali kon Raymar, no? Raymar and Dimilola Taling Ali. Sintaw Paraw. Si Lola. Baka tiyan pa to. Okay, at cheta min Papa Joms good afternoon, magandang hapon po sa ating mga kasama dyan sa GB Motor Parts Accessories, si Sir Bruce Bruce Kidilia, and also sa mga Total Riders Club alina Sambuanga Dipolog chapter Dapitan, si Awitan sila Ara na Facebook, na Rizal Sambuanga del Norte. Okay. Iyon. Again, 0975-072-3036. No? Kons Kagawad Fernando gani. No? Alright. Nandi amon birada ay Leo Eldesedes mga greetings también mamimili tayo ng Tanbahaya greetings dia. Oo. Mamimili tayo ng mga iba sa mga letter para lekita. Alauna 52 siya. Sa programang Heart to Heart. Yes. My name is Papa Joms. And this is Mr. Wazam. Dito lang sa 106.7 Marino News FM. Sisid na. Sisid na.
106.7 Marino News FM, masisid na an affiliate station ng Philippine Broadcasting Service sa Bureau of Broadcast Services. Alright, maggrita na kita ko na di aton mga kasisid ali. Hay gani ali kun kun Koy Koy, itambien kun Vincent, mga Bakal Boys, Luyahan, Lantawan. And Piyag nga, Bakal Boys pa. and si Kwan pa este el bida yo ini mo kating si taul bida kun este tortogo kenong este ane kita Papa Joms el asinan kasangyangan si Estabayo Ali kada mas di un anyo. Okay. Aura na basilan tumakid. Okay, este el Cabrito papaitan niya More Marino News FM. Okay, sisit na. Nganong papaitan, di na makaon kay papaitan, pait man. Ay nako. Ayong hapon din ha. Sa asawa daw niya dyan sa AF Store, Joseph and Nobliza. Tambien sa kanyang amo niya si Sir Mark Fernandez at sa kasama si Michelle pati si Ate Sheila. Magandang tanghali sa inyo. God bless po sa programa ninyo. Okay? Yes. Salamat. Sinong hindi pa nag-vaccine dyan? Baka si Bossing hindi pa nag-vaccine. Magpa-vaccine na si Bossing. Na. Papa Joms, good PM. May pa-shoutout lang ako Alina Mercedes na Mio Baby Tooth. Baby Tooth. Kusas baby Tooth. Siguro baka mo kadila laman. Laman. Okay. Mga endearment. Itambien kun si Julbat. No? Hello, good PM, sir. Watching from Malaysia. Okay. Grabe. Like tayo from Malaysia. Kung sa basi si words na Malaysia, biday lang ito. Malayo el kwenta. Oo. Okay. Diyan ipataki pa Manadagitan ba kayo? Pabor request. Dance with my father. Grabe. Okay, ali contigo dyan Diyan ni Papa Joms. Mag-greet namin. Shoutout ko na daton mga barkada ali. Kunal daton na Kenya sige na daton vlog de Caldia. Uy. Oo, ali na yanda kami na salaan Papa Joms. Na na lugakit. Bali alya nasalaan. No ay gali signal alya. Sina. Pero el Marino bin klaro gat el signal. No ay signal del cellphone. Del mga mga telecommunication. Shout out ko na daton mga uban si Angelo, Ray Masquesa, si Junset, kay Arboleda Ginsolgon, o ko daton mga uban si Ma'am Arnida. Nida ni si Teacher Needs, and also ni daton mga uban pa si Janice Belen, sino pa. Shout out ko na daton mga uban taman nila na JMD Realty and Developer. Developer. Okay. So, daghang salamat Sir Jonel. Thank you Sir Jonel sa pag-abi-abi sa pag-invite sa bueno el dila tamen Chenesla Farm ali na salaan. So, bonito fresco gadela el lugar. Yun. Okay. Tambien Alina Kainan Express sa kay Kuya Long Hair dia pati kay Mrs. Mel M. Lumbay. Yes. Pati dilaan cute anak na si Ana. And sa mga gakaon diha. Yes. Lami kayo. Daghang salamat sir. And diha na sa may Santa Cruz. Lami kayo ng Kainan Express. Sulay daw na diha next time Silay ko sugba chicken kanang sugba isda na sila isda. Baboy tanan na wala gid wala. Tanan na. Dili jig ka mo kay nga naamoy kwan. Wala. Naamoy ani. Wala. Meron ba kayong ganito? Wala po. Meron ba kayong Wala. Wala. Pagsira na, wala. Naitindahan ano mo palit ka na naamo. Pag-ingon pa lang wala Puno kayo ang tindahan ba? Human mo adto ka dito mamalit ka mga kining orasa kay matulog man ang kwan. Ang gabantay. Mingon na lang wala. Maski na naamoy kwan. Wala pagali na human. Diba? Pero sa Kainan Express kompleto na. Okay. Salamat. And syempre, mga kasisid natin
Text lang kayo 0975-072-3036. Mag-text. Sita pwede ustedes mira el tiene como code alina kuan. No, man, QR code. QR code. Pwede ustedes man scan. scan con ese. No? Para only ba sales ano din QR Para code de pa? Zeno Radio. Zeno Radio. Amo galing. Okay? Para pwede sila mira ka natin también na application de Zeno. Okay? That is Zeno, why. Zeno Radio application, pwede nyo ma-download yan sa mga application store. Apple Apps. Store or kung ano, Android device. No? Google Play. Okay, Google Play. Okay? Si Jerry Garcia also watching and Joanne Adion. Ang mga lain, nagkuhan lang na sila. Sin Zone. Nag-heart lang gamay. Oo. Reynand Fernandez from Bualan. Okay? Okay, ready na? Leayo el karta kasi sakto lang el de ustedes mga radyo. Okay. Papa Jom, si Rowena po to. May schedule na ba kayo sa vaccine? Ako po yung taga Davao po. Diyan naman kita schedule ya, di ba? Diyan is schedule. Oo. El Aki? Laki. Kasi estudyante or... Akel sa ele chenele yamale de aquel dia kay limang pa vaccine kaso tormento pa daw alya na di ila lugar na mandali te espera pa ba el nombre ba so tapreguntale si Chene ba aki kanaton meron na ba dito Diyan na yan. pwede Kasi LRA, di ato national vaccination, parang openly para na todo. Oo. so Hindi lang na estudyante. hasta que ora ba kitara Pero ara, close siya din. Mañana. Mañana lang, mga que ora aga. Siguro andali aga tin para naman. alas 4 de aga Pwede. alas 4 pwede. Mansulo-sulo anay kay skuro pa. pumunta ka na lang sa umaga, bukas umaga sa Kasi- ZSMST. Tanungin mo lang yung gwardiya maaga, mga alas 6, alas 7. 5 a.m. tan pila ya daw. Oh, kiber, na correct yo. Danante aga? Alas 4. Grabe no. So ang China tan pila alas, sila. alas 12 para temprano. Lagat so. Una no. Libay lang lipitate pati Maaga kwan. mamunta pa nga 5 a.m. daw. Magdala na lang ng kumot dito na matulog. Umaga, pwede bukas umaga kung gusto mo talaga, ha? Correct, no? Por causa de manada montón de gente. Okay. And pa-shoutout si Ramel Mata. Okay? And ano pa? Ready na? Pwesto Babasahin ko na. Pwesto na. Pwesto! Dear Papa Joms and Mr. WhatsApp, lagi po ako nakikinig sa inyo. At syempre, tuwang-tuwa ako. Minsan naman nakaka-relate. Minsan naman nagbibigay din ng advice. Pero ngayon po Papa Joms, ako na naman po ang hihingi sa inyo at sa avid listeners nyo po. Ito po ang ipapa-heart to heart ko. Ano po ba Papa Joms ang pwede kong gawin kapag nakakapil po ako ng depression? Except po sa pagdarasal. Kasi minsan po, naaawa na po ako sa baby ko. 1 year and 1 month old pa siya. Alam ko pong feel din nyo ako, lalo na pag nanay ka. Yung tipong araw-araw paulit-ulit na mga trabaho sa bahay, tapos may maliit ka pang anak. Tapos kayo lang maiwan sa bahay. Ganito po kasi ang nangyari. Papa Joms, malapit na po kasi kaming maputulan ng tubig
gawa po kasi yung biyanan ko po di nagbayad sa tuwing billing na, tapos 3 months di nabayaran, pati kuryente ganun din. Tapos kakalipat pa lang namin dito kasi umalis na sila. Di namin alam ganun pala kalaki ng mga bayarin sa tubig at kuryente. 1K plus. Tapos kami na daw magbayad. Wala pa pong pera para na agad-agad mabayaran yung kuryente. Yung unang binayaran namin, and then yung tubig. Di pa nagmamadali po akong naglalaba para pagdating ng araw na puputulan na kami, kukunti na lang lalaban ko. Naglaba ako ng mga kumot, bedsheet, mga damit at kuryente. Araw-araw yan magkasunod kasi napuputol pag lalaba ko. Gawa na may baby nga po ako. So ayun, iyak ng iyak si baby. Hindi ko minsan mapigilan, Papa Jones. Papa Jones ang mapasigaw. Nasisigawan ko po si baby. Kasi ang tagal matulog. Tapos dagdag pa ng dami kong mga gawaing bahay. Ang tagal matulog. So ayun, bigla kong naisip na masasayang oras ko sa kakaduyan sa kanya. Napipikon po ako agad, Papa Joms. Minsan magugulat na lang ako bigla sa sarili ko. Bakit ganun ako? Bakit pati bata sinisigawan ko na? Papa Joms, naaawa ako minsan pag tulog na siya. Saka ko marirealize na mali yung ginagawa ko. Nakawawa pala si baby. By the way, need ko po ng advice nyo kung paano mapipigilan to. Minsan pa nga, pati si mister ko, sinusungitan ko. Wala naman siyang kasalanan. Di ko naman sinasadya yun. Lagi akong galit, Papa Joms and Mr. WhatsApp. Napipikon ako. Napipikon ako agad-agad. Di makatulog ng maayos. Nagdarasal naman ako, umiiyak pa nga ako. Kung di ko na kaya, napaka-sensitive ng feelings ko na di ko maintindihan. Please po, ano po ang kailangan na gawin bukod sa pagdarasal? Hanggang dito na lang, Papa Joms. Betty po. At ito ang heart to heart story ko. Alright mga kasisid, amokel si Betty, no? Amokel aldi si problema. Sa grabe si Betty. Ha? Tulog na! Baby, tulog na! Dili ka matulog, tulog na! Dili ka matulog. Ayaw ko siya. Nahong ka sa imong papa, pareho mo duwa pangit. Sa kang bataa ka, di ka matulog. Tulog na, tulog na! Tulog na! Sige, tulog. Pangit pa ka, pareho ka sa imong papa. Ang mama di ba pangit? Rabyo Manilana. Ansina, no? Umansina, di ba? Ano, so, amo ka di suyo. Siyempre, manada el kentan na... Manada cargo di siya. Oo, manada el kenta pwede man ko sa baseo. Dali el... di ilang mga advice or mga opinion. Kaya mga kasisid, no? Man-text lang ustedes na 0975 0723036. Again, 0975-072-3036. No? So, nadiamon birada ay Lekita. Yes. No? Lekita el
Di lang mga advice. Mga komentaryo, i-opinion. Alright. Ito kuida ba to bata? Yakoy dayo antes. Ansina Di ta. miyo di miyo pamangkin. Ansina. Kasi mga si una ora bata man daga dormi. Ansina. Tan bes makulit ba kay Oo. makere pa dormi. Tan huga-huga pa tiyan bes tan atik-atik dormi. Oo. So siguro mga 2 anyot kabar mga kasi mga 1 anyo okay pa siya mandadurmi kasi mga 2 anyo ya kay tan poko sa lawayan niya se. Oo. 2, 3 ese. So ang sinang ora talya el ken tabi siya ang nagnagabantay nakatulog na ang bata wala pa. So mao na sickness sa nagabantay so lalo na pag kanang ipatulog jud nimo. Lisod ka ayan. Di ba pag sa una mingon pagtulog kay para mo tubo. Oo. Di ba matulog. Di matulog, dili ka mo tubo. Di ba parang gana. So, ang hadlok-hadlokon pa, sige ka. Dali lang man kung magpatulog lang man. Dali lang man. Pero karon no. Na Patulog tulog na ka baby. Hadlok-hadlokon pa no. Kay Asa pa miedo? matulog na magtutoy na ka. Kay unya ang papa na po. Kanta-kanta lang wala sa lyrics no. Okay mga kasisid, ang oras natin na alas 2:18 na di amon birada ay kita el mga advice nila mga opinion. Yes. And again sa programang Heart to Heart, my name is Papa Joms. And this is Mr. What's Up? Dito lang sa 106.7 Marino News FM. Heart to Heart with Papa Joms, aquí na 106.7 Marino News FM. Sisid na! .7 Marino News FM, masisid na ang affiliate station ng Filipino Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. Sa ora di aton alas 2:33 at 2:33 in the afternoon. Good afternoon kunela di aton mga avid listeners. At syempre, together with me, Si Mr. What's Up? okay. Yung mga kaka-open pa lang ng kanilang mga radyo. Welcome. Kaliente ka El Sol. Oh, grabe inante. Inante bigla siya kay ulan. Kaliente pero bigla tamen takay ulan. No? Gra. Tiyan gaha kita kuan, di ba? Bagyo. Diyan ba low pressure ara? Waka siguro amot amin no. Uno también kel del mga Amo rason. gani. Amo el Pero kuan. hindi kita makaspanta kasi el weather dato na bigla-bigla lang. So dapat kuan kita party kita na di aton resistensya kay para hindi kita mansipon. Oo. Bigla tan ulan, Si bigla. mansipon to nung maga to tose kay na. Ano tiyan pa tabla Papa Joms. Bigla tan ulan, bigla ta kalyenta, bigla mo namang iniwan. May ganun pa. Bigla nag heart to heart. Right. Okay yun siya. Nagmahal. Nasaktan. Nasaktan at nagpa heart to heart. Ayun. Nagmahal, nasaktan, nagpakamartir. Oo. Paunsa ang ano nato. Nagmahal ulit, nasaktan naman. Pangatlong beses naman nasaktan, pangatlo nagmahal. Wala na gyud, last na. Nagbinayot na lang. Disgrasya. Ay ano lang mo. Ay tinod ha maka nakadongog din na baka tinod ninyo si ano na nag-ingon si Papa Jones. Ay nako. Yon ang mutuo pas mo. Okay mga kasisid, no? Yes. Balikan natin yung problema kanina about na problema ni Betty. Yon si Betty. Grabe. Dila Akil ko nakilya kanila el casa no sabi ganili no. Sabi kay grande kay kuryente. Paghan. Duele pagada no. Oo, duele na kabesa. Como ay ablaga el kwan, como ito alegre to eh. Tiyan kami casa. Oy. Problema, baong gali na utang. Utang. Kamatis, sebolyon. Diba? So, tapos hindi niya maintindihan yung sarili niya kay porque daw le ansina, grita daw le con el
bata kay na sobra trabaho ya kay ansina. Tinebes na kita pa diligrita. Tulog na ka. Amo to yang Dili pa ka matulog. Pero Bualgat mo kara de butata balakara. di siyo relasyon di siyo marido, okay lang sila. Sino naman pero okay lang. tinebes di suyo marido tamen tinebes tari ganya le katan sungit-sungitan le. So Tamirayo Papa Joms, baka por causa siguro na nadila ko sa ano ba, kumakutan encuentro ba? Nadila bida. siguro no. Okay, kasi basta-basta. Aha. No, ya diha ka ninyo el casa, pero akir kel ben grande el debe. El corriente, grande el pagada. Amo man Na. tupaw. Makilaya lang. So mira kita el mga advice nila ito na mga kasisi no sa mga gustong magbigay ng advice. Yes. Aha. Text lang sa 0975-0723036. Yes. Eto sabi niya sa 806. Papa Joms, masasabi ko kay Betty, aray kay malabo di mi os. Diyan naman talamo liyo. Talamo. Kaya mas si Ramel Mata. Manila ma. Alam mo, ha? Ramel Mata. Basig magpag-greet to siya. Ah, okay. Okay. Aha. Ese. Ito si Papa Dinsman yun. Papa Joms, masasabi ko kay Betty, hindi sana kayo lumipat kung may pending utang sa water electricity. Anytime, maputulan kayo. Natural ma-stress ka sa kakaisip. Makamawalan kayo ng tubig, ilaw. Pati si baby sinasaktan mo dahil sa stress. Mag-usap kayo mag-asawa. Patulong sa tao, dati nakatira dyan. Huwag saktan si baby. Thanks, Rika. Ha? O ha? Yung advice ni Rika. Siguro grande kata Miguel debe di suyo na kuryente. Amugane. Papa Joms, Mr. WhatsApp. Okay. Aha. Papa Joms and Mr. Wasak. Wasak daw. WhatsApp pala. Wasak na wasak man. Or WhatsApp. Advice ko kay Betty. Kung ano man problema mo, huwag mong isali baby mo. Yes. Kawawa naman ang baby. Correct. At ano ba ginawa ng asawa mo? Hindi mo sinabi na sa sulat mo kung ano ang work niya. Kung wala, magpatulong ka sa gawaing bahay. Ano ba trabaho niya? Nagdedede lang. Na pahanap mo siya ng work para makaluwag naman kayo kahit papano. Basta wag mo lang isali baby mo sa kasungitan mo. Hindi kasalanan ng baby na lumabas siya sa daigdig puno ng problema. Correct. Okay? Dapat alagaan mo siya. Kung ayaw mo sa kanya, paampon mo. Sa akin. Uy, yan lang Papa Joms. Galing kay Sigaleps and advance Merry Christmas sa inyo. Uy, okay. Uy, nag-aampon ka pala. Pwede pa ampon? Pwede pa ampon? Ito galing naman sa ano to? Papa Joms, congrats. Hanga ako sa iyo. Katapangan mo. Julma Ali, matapang naka first dose ka na. Ano to? Sana Julma Ali. Naka first dose ka na. Sana katulad mo rin mga kapitbahay mo, taga Sumariki. Sana magpabaksin din sila. Mana dapat Kung yung Julma daw alihang okay, nagpabaksin na. Okay. Bueno, bonito. Oo, maganda yung ganun. Alam mo Betty, Na, aliya. ang problema mo, Na. yan ay personal problema na yan. Kasi ilaw at tubig, kayo din ang gumagamit niyan. Na, Kaldero, kabesa. Aliya kayot na estimate. Huwag mong idamay ang bata sa problema, tubig at ilaw. Dapat pagsabihan mo ang biyanan mo at asawa mo, sila dapat ang managot. Hindi ikaw. Ginawa mo na gawang bahay. Pagdating tubig at ilaw, ikaw pa rin ang mananagot. Ano ba yan? Salamat Papa Joms by Jumi Ali. Mga kapitbahay ko taga
Sumariki Island. Magpabaksin na kayo para sa kabutihan natin to. Okay. Ano ba si Sumariki? Alaga na ako, no? Parte Basila, no? Oo. Na Mariki. Hay! Ano na? Okay. Talya. Ang heart, ang puso. Galing sa 528. Alam mo, kaldero muna para kada intakto. Alam mo, kala na walang background. Para na to. Aha. Diyan pa ba ka? Oh, alegra. Este. Okay. Kaldero ulit. Alam mo, kaldero na kabesa. Kasi, tayong mga nanay, ang dapat mong gawin, kalma. Kalma ka, ha? Kaldero na kabesa. Kahit sigawan mo ang anak, hindi pa rin matatapos ang paglalaba mo. Ha? Kaldero na kabesa. Ha? Ang paglalaba mo, wag mo kasi isipin ang problema, sis. Maluloka ka niyan. Pati anak mo, kawawa talaga. Cool ka lang, ha? Cool ka lang, ha? Correct. Oh. Kaldero na kabesa. Para kada intakto. Oh. Okay. Relax lang. No mayaman man Kasi padamay ko nung baby. Baka mong pilyahan ka dito marido na. Gana oras separtahan niya tamin. Duele tamin. Heart to heart niya tamin. Si simple lang. Ito pa man tamin, di ba? Pati uno para pa ba yung si hindi bueno akalban si asisinti kita ko ng bata. Tiyan kita layara. Anda. So mira contigo kanya po di letra ta or man video contigo na man file pa contigo kaso. So may ano tayo ngayon. May law tayo regarding sa mga bata na hindi ko lang alam. Hindi lang tayo expert na pero may law siya. So syempre ang mga bata kung minsan nagkukulit lang, wag lang saktan. Correct. Yun. Sinagat mga chenebes, mga nana, sobra tamin akal saktan, akal disiplina. Dapat man tayo disiplina. Pero sobra, hindi amo. Okay. Ito galing sa 778. Hangout kayo ng hubby and baby mo. Kahit once a week lang if busy. Hubby mo. If busy ang hubby mo sa work, need nyo din mag-date. Yeah. Together, kasama ang baby nyo. Naranasan ko din yan. Dumating na nga sa point na naghahalusinit na ako. Ano-ano na lang yung iniisip ko before. Nag-attempt pa nga ako ng suicide. Buti na lang napigilan nila. Kaya ayokong mangyari din yan sa'yo. Ang nangyari sa akin. Pray hard bonding your hubby and baby. Tama. Kailangan yung time sa bawat isa. Papa Joms, may nag-text. Sino kaya ito nag-text? Sa personal number ko pa. Babae yan na wag niyang idamay ang bata sa personal nilang problema. Aliya ngayon. Ayoko. Kawawa naman yung bata. Walang kinalaman sa problema niyan. Ito pala yung sexy white dress. Kumunyo. Grabe. De antes. Pinagkaguluguhan ng mga kasi si wala mong pangalan, sexy na white dress. De Sabanas Batchoy ga. De Bukida. Ito naman galing sa 879. Yan namang pinoproblema mo Matik yan sa lahat ng tao. Ang sayo ay kulang sa pag-unawa, pakikipag-usap sa asawa mo na siyang nakaatang sa mga bayarin. First of all, Kaldero na kabesa ulit. First of all, dapat handa ka sa pinasok mong pag-asawa. Correct. Ha? Ayoko. Bata pa mag-uyab-uyab na. Karon mag-anak-anak ka problema na. Inlap pa. Hindi eskwela anay module si una. Hindi kay nobyo kinobyo. Ayoko. Dili gahi ka ulo. Ano sa imuha?
Ha? Grade 10 pa lang ka. Bata pa, uyab-uyab na, nobya-nobya ya. Ambi pikura si traba-trab, asi Kawael Studio. Hindi, baka hindi naman sinabi Papa Joms kung high school lang pa siya doon, nagpadala ng letter, no? Sulat. Hindi niya sinabi rin. Oo, baka bata pa yan, no? Oo, amugani. Correct, no? May posibilidad. Dapat handa ka sa pinasok mong pag-aasawa. Yun. Andyan na yan. At huwag mong mabuntunan ang anak mong walang malay sa mundo. Correct. Second. May second. Bata. Bakit siya pati na ika-tres? Kaldero na kabesa. Second, sa asawa mo, ikaw dapat magtapat ng saloobin tulad niyang bayarin. Paano pa kung magungupahan kayo? Third, Siya pagalitar. Nakaba si third. Tiyan po. puro bukol yan ang Si Biriganyo. kabesa. Puro bukol yan lang si Betty. Ha? Baguhin mo mindset mo. Yes, correct. Dagdagan ang pasensya. Magbawas ng topak. Kung sabi ni Saya pa, bula nun. At mag-multiply ng positibong pananaw. Yes. Tapos, ay divide mong pahalagahan ang bawat nasa iyo. Okay? Tandaan mo. Uyab-uyab, mag-asawa-asawa, mga anak-anak, in-love, mga anak. Kung nagkauban na, mag-asawa na, hilak-hilak, ay problema. Ha? Amos Pero naman di abla kay bata pa, di ba? Doon kami, pensa kita, mga grade 10 pa lang, grade 12 pa lang ganit. Siguro, no? Siguro baka yan, tamirayo, baka, Koben pa, bata pa yan, Papa Jones. Siguro, pero dapat, dapat ready pa, Leo. Kasi pag, hindi pa ready. Talyura-lyura el bata ang sinan-sina. Kasi pag may edad ka na, ready ka na, di ba? Ang mga bata, minamahal man talaga yun. Di ba? Bla-bla siya, ay, bing cute mga si bata. Bata pa, kwan. Ay, senyor, sabro sugat ka da teenager. Bla-bla lang. Una-una lang ansina, mga in love. Pero yes. si Chenia anak, ha? Talia. Kabartan, may patrabaho. Tanasa lang kun el nana pati tata. Kun el suegra. Na. Bueno, si permanente si Tali. Ha? Permanente si Tali el mga mayores. Correct. Kay modo lang sinuway. Kabar ni lava plato el mujer no sabe. Ha? Yan sina. Ni kusinahan no pa no sabe. Ay senyor, manobyo-nobyo kabar ni lava ropa no sabe. Ha? Chene Ali. Ni lava ropa. Hindi talaba. El kuampa talaba. Vieja. Ano ba si vieja? Dilo yan. Diba? Bata-bata pa. So, mag-isip. Numaan ay pensa el sabor. Pensa el dolor. Pensa para kayo. Para di ka masakitan. Kaya, bihira mo na ako ng imong hair, ha? Pakulot-kulot pa ka. Wala gali ka pang load. Pakulot-kulot pa ka. Kaya bago mo gawin, pag-isipan mo muna. In love. Galing sa 141. Hay nako ate, hayaan mo si Mr. and si magulang niyang magproblema diyan. Focus ka lang kay baby at gawin na gawaing bahay. Kung mawalan man kayo ng tubig ilaw, diyan ka muna sa ilog maglaba. Bueno, si Chene ilog. Sino gali ilog? Kanal. Ilog. Magkandila ka lang sa gabi. Ganun ka simple. Walang kinalaman si baby diyan. Correct. Magwasak na. Channel strategy. Grabe ka naman si Sir Nur. Magkandila talaga sa kuan sa. Sino man? Pobre mo si bebe. Manyana negro ka. Puro buko. Hindi, lang, Leon. At galing sa 523, advice ko kay Betty, kahit anong pagod mo, walang kasalanan ang baby mo. Kasi bata, yan. Natural lang talaga na marami tayong gawaing bahay. Ha? Thank you, Papa Joms. Galing sa 523. Ha? Correct. Bueno, na ito receive Caldero. Tamira ka si Papa Joms. Hindi ka sila ready, Papa Joms. Hindi kayo. Kasi gawaing bahay, natural siya. Correct. Kaya lang si Kwanto Bilog di siya anak. Correct. Hindi ready man. Ay, Chene Ali, bata pa, kaya man hunto.
Area man nobyo, aman kwan o. Kapag grade 10 pa lang gali kel. Ay, senyor. Grade ultimo grade 6, grade Oo. grade 11, grade nani ma. Pero syempre, taintindi kita kay pasamantamin kita Oo, ansina. pero Iyo antes, mga- how many girlfriend Kwanto girlfriend na dumaan sa buhay ko? ese bonito kwento di ato na. Siguro mga si kwento yung kansa ka nato na alas 3. Alas 3 siya man. Try news. Ano may lag, Mampaalam niya kita. Ay, syempre, yapasa kita ansina. Correct, oo. Maskin ito, di ba? Yapasa to. Antes, tamit, os lang, mira lang sit. Ansina. Sabi os lang. Antes iyo grabe. Resibi palmada onde-onde. Onde-onde lang resibi palmada. Grabe kel mga pasayo. Correct. Todo mga kedadi miyo pasada mga ex. Todo siya resibi palmada. Oo. Por eso ara bago yayo. Pati pasaya kel. Pasis-pas. Pati kusa kita podabla kung next generation di aton Papa Correct. James to. At the same time, suwerte gad sila. Bueno kanila kasi tiyan kanyan ayuda kanila man advice kay syempre ya pasa tiyan mga hente ya pasa ko na igol dakal sitwasyon. Okay. Asalya lang kita, no? Yan. So, gracias. Salamat. Maraming salamat sa lahat ng mga nagbigay ng kanilang mga advice sa mga kasisid natin. And mañana otra vez, sa ganitong oras 1:00 hanggang alas 3 sa programang Heart to Heart. And mamaya ako'y magbabalik alas 6 hanggang alas 8 sa programang Sobrang Okay Papa. Pansamantalang kami muna'y magpapaalam. Yes. And birayo luego otra vez alas 6. My name is Papa Jones. And this is Mr. What's Up? Sa programang Heart to Heart. Yo. Betty. Nako. Ambot na lang. Regards kay Beth. Ano yung mga aral na nakuha na ninyo? Mga nakarelate dyan. Yo. Marami, di ba? Bye. Kiss ko, be. Para kay Betty. Yo.